Guys, ayan. So mag-a-update tayo ngayon dun sa Raider 150 na may Lagitek. Ngayon kasi ay na-change oil na daw siya ngayon. And check din natin kung ilan na yung natakbo niya sa kanyang odometer. So, ang panginintay natin. Let's go! Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video. Guys, ito na ulit yung ating Suzuki Raider 150 na ang lakas ng Lagitek. So ngayon, i-check natin. Boing! Ilan na ba ang kanyang kilometrahe? Ang kanyang odometer ay 926. Wow! Noon ay, yan, pakita ko na lang sa video, di ko na matandaan kung ilang odometer yung ano niya, reading noon. Parang 300 plus yata yun. Okay? So 900 na siya, na-change oil na siya. Okay. At i-check natin. Ito nakapagpahinga na to ng medyo kanina umaga pa siya hindi pinaandar. Okay. So papandarin natin. Ano ba pinipindot dito? Yung clutch pala. Clutch ba yung pinipindot dito para mandar? Hindi ko mapindot. Kaya wala assistant. Wait lang. Pa-start natin. Hayaan mo na madumi. Ayun oh. Parang may hindi na siya ganun ka hindi na tulad noon nung bago pa. Ngayon hindi na masyado, pero parang meron ng parang may something na lumalagitik. Pero hindi na siya ganun tulad dati nung unang review ko. Lumalagitik daw kapag hindi pa mainit yung makina. Hindi naman issue, pero kailangan mong painitin muna yung makina. So nasa 1 RPM siya ngayon. So 1 RPM, may lumalagitik. Ayun may tumitik-tik dito sa may niya. Timing chain ata yun, sabi niya kanina. Meron pa din. So ang kanyang RPM, ayan, so mataas pala yung RPM niya. Malapit na siya mag 1.5. So pag 1.5 kasi nawawala na yung ayan tapos naririnig, diba? Ang naririnig ko, ayan, wala na siyang lagitik masyado, hindi na ganun tulad nun. Ayan. So hindi na siya ganoon ka kaya pala komportable na rin yung may-ari. Sabi niya sa akin na naitakbo daw niya to ng 130. Wow! Ng isang araw lang. Ayan. So ayos. 130 pero ubos ang gasolina niya. Ayan. So carb type to na Suzuki Raider 150. Mainit na dito kanina walang sikat ng araw, pero ayan na yung ating Raider 150. So yan yung update natin, hindi na siya ganun kaingay. Ayan, hindi tulad nung unang na-encounter natin siya na sobrang ingay. So okay na siya at ayan, see you sa susunod nating video, and maraming salamat sa mga sumusuporta. Don't forget to subscribe. Paalam!